Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, hali sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programa ini hatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Jasmine na pagkaaga mga ka-agraryo, welcome po di Timan sa satuyang ika-20 edisyon kan satuyang programa na Kapeasin Baratang Agraryo. Ako giraray, ana sinduma na mga kakaibang lingkod si Bombole Guevara. Ana programa ini hatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyekto man na splita. Kanang kalihis na ika-19 edisyon kana satuya po na programa na kaiban tanyato si ka-agraryo Ruben B. na Loria. Konsen po pighira si mga magagayo na trayumpo kana sila pong sektor ayuman ang Land Tenure Improvement Division sa presente para po sa satuyang ika-20 edisyon kan satuya man programa egwa po tabi kitang mga kaibahan sa tuyang tuto karon Tapit man sa kakatapos pa sa nga pelikula agraryo sa Araroma kan proyekto po tabi yan na splita. Ana sa presente guwaman po tabi katanga makakaibahan sa ngunyan. Siya po nagtapos ka na kursong Bachelor of Arts and Economics sa Bicol University, may master's degree and a Business Administration major and a Human Resource Management sa International Academy of Management and Economics, Program and Development Economics sa University of the Philippines, as in Program and Development Management sa Asian Institute of Management. Nagpuan-puan siyang karera sa Department of Agrarian Reform. Kumusarap po tabi yan na enumerator. Nakaputaan ini pong manlaylain na posisyon na siring kan Agrarian Reform Specialist, Planning Officer, Executive Assistant sa Office of the Secretary, hasta po sa maging Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division sa Office of the Undersecretary kan Support Services Office sa Central Office. Kan taong 2013, siya po naging karpo kana Sorsogon Provincial Office, asin po naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan taong 2024. Sa presenting taon, siya man ang Special Assistant to the Assistant Regional Director for Administration asin sa po sa mga nagigiya sa Regional Information Office. Mga ka-agraryo, let's welcome sa satuya po tabi na programa si ka-agraryo Carpo Lisa B. Repotente. Ka-agraryo Lisa, good morning and siguro po pagbati po muna sa satuya din ng mga ka-agraryo. Maray na aga po sa gabos, lalo na po sa satuyang mga ARB sa buong Kabikolan. Alright, so ka-agraryo Lisa, antas po sa kuya nga kapotan na kumusta po sa itong pagbiyahe pasiring po digdi sa syudad man ni Naga. Okay, pero naman po kami excited kasi iman po ang samuyan dapat gibuhon tuwing merong kitang radio program. Alright, so tama. So sa presente, pasiring na po kita sa sakuya din na kapotan sa ngunyan. Ano po muna ka-agraryo Lisa, pwede po ba rin doon na may istorya kung ano po si pinaka-obheto ka na pinagkundusira na kainat ito po nga pelikula agraryo? Ito po ang mga successful stories, mga istorya po kan po yung mga agrarian reform beneficiaries na gusto ming i-share man sa paraan ng filmmaking. Alright, so sa presente kaya kadakol na si mga paagi talaga kung na paano maipipresentar ning mas marhay, asin mas magayon and mamamatian ka na publiko. Eto nga ni pong dapita sa saruman na klase po yan ka na istorya sa ngunyan. And of course, para po sa mga dugang niya to pang kapotan na sa iling po nindo, ano magiging epekto kainiba po sana para po sa mga paraoma, kundi maging po sa mga taong involved, asin po makakadalan man na kaini. Of course, po, gusto naming ma-inspire po sa po yung mga agrarian reform beneficiaries. Pandua po, kayo po tamang pong ipahiling na under the Comprehensive Agrarian Reform Program, ano man po ang mga kadipisilan na nasa inda po na nahiling.
And of course, gusto mo po mapaabot din ano ang project split, ang support to parcelization of lands for individual titling. So at least po nagiging malinaw partikular sa satuya din mga naghihinanyog ang mga kaagraryo kung napadapita ang satuya po nga pinag-istoryahan sa presente. And para din po sa mga dugang niya to pang kapotan na baratami po kaagraryo Lisa na asin mga naimbitaraan na magpartisipar digdi yun po si mga kolehiyo asin po universidad na niya pa po sindaan sindong napili na maghiras po ni mga istoryang tarayumpo kan mga parauma sa pagipukan pagpipelikula. Okay, and nenot po, nahiling ni po na sinda po talagang maray na mga storytellers. Kumbaga, akik pa, igong mga energy, and of course, igong sindang mga young dreams sa gusto mang po nindang ma-share man through filmmaking. Pandawa po, gusto mi po sindang maging parang partners bilang active na stakeholders po dito sa programa. We want them to be inspired na there is something in agriculture and an agrarian reform. And of course, gusto mi po na mahiling na ining filmmaking would be a very good platform, especially for these students na who are nasa communication po sila kanilang mga university. So sabi tangani ang mga kaubayanan na ini ana sa tuyang futuro kana sa tuyang nasyonan kadakol senda na naikukontribera sa tuyang komunidad partikular siya pag-istorya ka sabi tangani ken labi ana sa indang mga talento en kinakaipuhan na ipahiling sa madlada ipag-itago kasi mas marhaya na nai-share sa ibaan sa tuyaman na mga natatago nga talento. And syempre po para sa mga dugang niya to pang kapotan ano po sa indong mga ganibong mga preparasyon asin po mga lakdang tanganing talagang maging mataryumpo asin na pong aktibidad po kan screening, regional awarding ceremony hasta po sa national level. Yeah. As soon as we were able to secure the guidelines from the DAR Central Office, immediately nag-convene po kami para po ang satuyang Regional Strategic Communication Team would be able to be prepared. Ito po ay igo kita mga media artists, igo kita mga graphic artists, igo kita po mga information officers hanggang po sa mga probinsya. So, nagkaroon po kita ng sarong team para po mapadalagan po ini. Then, sarong importante po na activity po ang ginibo iyo ang stakeholders forum kung saan po ang participation ng mga students. They will brief on ano ang pelikula agraryo, ano ang criteria, how will they compete, paano ang selection po ng kanilang tema, as in how to proceed tumang po sa indang mga kigibuhon. And of course, after that po, nagkaroon na po kita ng screening din after nag-fill po ang mga aking ini to get their stories. And nagkaroon din kita ng screening base po sa ating criteria. And of course, during the implementation, talaga pong pinatatatagda po ang pagka-organisa, ang pag-coordinate, and of course, hanggang po maikondusir po ang regional awarding ceremony. And of course, itong mga students na to were able to go to the national competition po. So sa paagi kaya nasa tuwing nahiling kung guraano kakultulado and kung guraano talaga pinagplanuhan ang nasambitan niya tong pagbilog kana pelikula tanganing mas marahay ana presentasyon na sa madla. And nasa paagi po muna kay Diyos mabalos kay Kagraryo Lisa dahil ko pakita nga mga kaibahan man sa presente bayanan ta muna sa Kagraryo Lisa. So sa presente po ko pakita na makakaibahan sa presente gikan po tabi yan digdi mana sa University of St. Anthony nako na sa ina ang mga nanggana bilang best film digdi po sa ARB category sa Regional Pelikula Agrario 2025 sa po sa pinaki-enot na filmmaking competition kana DAR. So sa presente siguro digdi mo nakita sa satuya din na mga bisita si Francis tama. So sa yan siguro ang asinto muna nga pagbate sa satuya din ng mga naghinanyog. Go ahead. Hello po. Good morning po. I am Francis Leona Tagum, the Director of PEDAL. Binabati ko po ang lahat po ng nakikinig sa atin ngayon. Alright. So duman pa lang, entrada pa lang sa tuya ang mamamatian. Kung sabi nga na kaya kung guarano ka mga talento sa tuya din ng mga kairibahan ng mga estudyante. Siguro sa pagikayan sa tuyang po na
ana sa kuyang kapotan. Ano at paano nagpuunan sa indong journey para sa naunang bitan niya itong kompetisyon? Asin ano-ano mga problema na sa indong nakampang, antes sa indong nabilog, sa indong official entry para mandiki? Okay, thank you po. So, at first po, nagsimula po ang journey namin sa paggawa ng pelikulang Pidal noong ang Yusan po ay naimbitahan ng DOR sa stakeholders engagement with the youth at isa po ako sa naging participant ng nasabing event. And to be honest po, wala pa po akong that knowledge about what DOR is, ano nga ba ang ahensyang ito, ano nga ba po yung role na ginagampanan nito para sa buhay ng ating mga magsasakang Pilipino. And after the event, I was able to witness all these testimonies galing sa ating mga beneficiaries, and na-realize ko po na may mga magaganda talagang storya na nangangailangan ng boses, nangangailangan ng honor. And that's when I realized na maganda itong gawan ng pelikula because this beautiful story is paired with our passion, with our love for storytelling. Ayun po. And when it comes naman po sa challenges na na-face namin during production, I think mainly it was the time since we're all college students at may mga times po talaga na hindi nagkakatugma-tugma ang aming mga schedules. But at the end of the day, I think nakaya po namin na malampasan lahat ng yon because we are all united with this parang one objective to create something that is meaningful and impactful para sa ating audiences. Ayun po. So, naunambitan nga ni Francisa sa paagi, naunambitan niya to na klase man kasi ng pagbilog kang pelikula at isa indang naintindihan si pinaka-obheto kang DOR, ano ba sa mga ginigibo kasi, amin ng tamang suday, igwang mga nagkapar mga jóvenes sa presente, na sabi nga ni Kenday naiintindihan na si mga ahensya na kung sa'y nagtatabang para din sa tuyong mga beneficiaryong para kaya mas good thing, at least, nag-grow sinda. And pero kaya, syempre sa mga dugang niya to pa, na mga kapota, na ang sendong pelikula, igwang titulo na Pidala. So, pwede po ba rin ihiras ang istorya sa likod, kan pelikula na ini? So, ang istorya po ng Pidal ay tungkol sa isang pamilya na nagbago ang direksyon ng buhay dahil sa binigay na oportunidad ng ahensyang katulad ng Department of Agrarian Reform. Sentro po ng aming pelikula ay si Ella na nagsasalamin po sa lahat ng kabataan who are dreaming, who are aspiring, to create a better life for themselves. At since limitado ang kanilang mga oportunidad, she and her father faced some struggles, but because of, as what I've said, this initiative sa mga ganitong klaseng ahensya, naging tulay ito para maabot nila ang kanilang mga pangarap. Ayun po. So sabi kita gikan sa pamilyang mga paraoma, kaya ining pelikula na ni mas na-appresyatan niya to, and syempre at least nakupugos po ang kagayunan kana pagiging paraoma bako lang para po tabi sa bilog na komunidad kundi magina si mga individual asin pamilya na pinagikanan dyan man sa nasangbitan niya to na sektora. Nasa presente sa mga dugang niya to pang kapotan bilang direktor kana sa indong pelikula, paano mo naman tinera ang marhay na pag-iiribahan sa imong mga miyembro asin paano nakatabang tanganing danay na maabot ana sa imong konsepto asin kamilugang pagpaplano para man sa pelikula? So actually po, as a director, when it comes to sa pagbuo ng isang pelikula, hindi po talaga may iwasan yung conflicts, lalong-lalo na we are a creative team. But I think number one is the open communication, and most importantly po is yung pagbibigay po namin ng respeto sa kakayahan ng bawat isa na mag-contribute sa ginagawa po naming proyekto. Ayun po. So talaga nga sabi nga ni Ken ang kada detalyes kay ning marhay and talaga nga yaon so pagpaplano tanganing mas mamatian kana sa indang mga nagdadala and mas maapresyar kana sa tuya din na komunidad. So sa ngunya na pasiring nakita sa sarotapa na bisita sa presente, of course si writer producers si Angel May Andulan kung tama sa tuyong pagka-pronounce kana sa iya din na apelyido. So sa tuya na pagpapadagos-dagos ano ang may kukonsider nindo na pinaka nagmarka na istorya eksperyensya sa pagbilog kani urog na kana nakasalamuan nindo ang mga parauma sa likod kan istorya ini? Hello po, ako po si Nay. Ang pinaka nagmarka po sa akin experience sa paggawa po ng aming pelikula ay nagsimula pa lang po ako sa pagsulat ng script. Nito, nakapag-diskusyon po ako sa mga parauma sa aming lugar. At ako po, nalaman ko rin yung estado po ng kanilang pamumuhay. At yun po ang naging
inspirasyon po namin sa paggawa ng pelikulang ito ang Pitan. At syempre, isa pa po sa nagmarka sa akin ay yung proseso po mismo ng paggawa namin ng pelikula dahil dugo't pawis po ang binuhos namin para matapos po ito. Kaya sabi tabaga, nasa rong matibay na writer, day makakabidog kang magayon na istorya sin magayon na pelikula, kundi mismo na eksperyensyahan. Siya namamatian, asin sabi nga ni kaya naging buhay, kansendang subject, sinasambitan niya to po na pelikula. Kasi at least good thing, na sa siring kaning klase, namamatian mismo, na eksperyensyahan mismo, kani sa tuyong mga estudyante ang buhay, asin kansendang bibilugon man na istorya na namambitan niya to nga pelikula. So sa presente, para sa mga dugang niya ito pangapot, para sa mga estudyante nangangarap, araw sa sendo na maging filmmakers, sa sendo nga maitataw, sa satuya man ng mga aspiring filmmakers. Bilang isang estudyante po na nangangarap din maging filmmaker at bilang isang anak din po ng mga parauma, ang mensahe ko po sa mga tulad ko ay matuloy po tayong sumulat o gumawa ng mga pelikula o kung ano man pong forma ng art na para po sa mga tulad natin, para po sa mga parauma, para po sa mga manggagawa, para sa mga kabataan. Dahil ako po personally, nakikita ko na ang art po ay ito po ay magandang platform para maipahatid po natin yung mensahe natin sa nakararami. At syempre, maisawalat din po, ano po ba ang kasalukuyang lagay ng tulong? So ini mga klase kan kasimbagan kan sa tuyong mga estudyante sa tuyang namamatian na sa mura nindang edad o kaya sa pagiging estudyante at least nagkakaigwasinda ning pag-apresyar sa buhay asin sabi nga ni Ken mas na-appreciate ang sa indang kinamumugtakan sa presente. So sa ngunya na bay syempre gwapa kata mga bisita pero man sa tuyang duwa nga nakaibahan. So sa ngunya na base rin na kita sa tuya din na actress abay siya Zayla Gwen Gutay para din sa tuya na kapotan bilang actress. So pwede mo bang i-istorya ang sa imong karakter as naging challenging na role kay ini para man sa imo? So sa pedal po, si Ella, so anak po siya ng farmer doon and yung character niya po is determinado po siyang maabot yung mga pangarap niya. Though, yun po, sa poverty nga, nagiging conflict po yun, nagiging hindrance po siya para maabot yung mga pangarap niya. And dun po sa film, medyo mukhang hindi makontento si Ella and parang atat na atat po siyang maabot yung mga pangarap niya. Pero si Ella po, in a deeper sense, isa po siyang bata na nangangarap kasi iniisip niya na sa pangarap niyang yun, kapag naabot niya po yun, makikil yung void sa heart niya. And si Ella po kasi, well, yung mother niya, iniwan sila ng mother niya because of poverty. And nakita niya rin kung paano naghihirap yung father niya because of poverty din. So parang si Ella hate niya yung poverty in a sense na yung poverty hindi dahil simple ang buhay ng mahirap or dahil hindi siya makontento, kundi dahil maraming kinuhang oportunidad ang kahirapan sa kanya para maging masaya. Na to the point na kahit yung simpleng pamilya, hindi niya gaanong naranasan dahil sa pagiging mahirap. Yung naging challenging din po dito sa role is, ako po kasi mabilis po akong ma-overwhelm personally sa mga emotions po. So may mga scenes na minsan nag-shutdown po ako and hindi nahirapan po kami sa pag-execute ng scenes nito. Duman pa lang sa naunang bitan, kan sa tuyang actress, sabi nga ni Ken, minsan talaga sa tuwing na-absorb ang pinagagampanan na role, syempre of course, nasambitan niya to din na pelikula. Pero sabi kaya na sa pagi kaya, di ba din kita nga nanunodan na sa tuya din kung maibubugtak sa presente niya itong pagbuhay sa munyan. Sa mga dugangan na kapotan, anong mensahe mo sa mga mauot na mag-pursue din na pagpipelikula o nasa laduman kang acting? Ako po, beginner lang din po ako, hindi po ako ganun ka-professional. So, wala po akong ganun kalalim na advice. But, as someone po na nagsisimula sa ganitong larangan po, believe in yourself. Unang step po is maniwala ka sa sarili mo na kaya mo, na maaabot mo yung mga pangarap mo. And trust the process po of learning. And every time you try, maniwala ka na there is progress
Kasi there is, kahit hindi pa nakikita ng mga mata mo. And someday, yung mga pangarap mo sa buhay, you'll get there po. Sabi nga ni Ken, maglapigot, asin maglapigot. Sa tuya man mga pangaturugan sa buhay, sa tuyang maabot, asin man makakaputan. Sa pagi kaya na ba, syempre, gwapa kitang makakaibahan sa presente. Pasiring naman kita sa tuyang, sabi nga ni Ken, Best Actor during the Regional Awarding Ceremony. May iba, si Brian Gipuso, tama? Sa niya na siguro para sa tuya din ng mga kaputan na bilang Best Actor, para sa imo si inspirasyon na tinaos sa imo kana sa imong karakter asin paano mo ba ini maisa sa buhay? Hello po. Ang character ko po kasi sa pedal ay si Juancho, and friend po siya ni Ella. And si Juancho po kasi siya po yung kaibigang hindi mo talaga siya masaseryoso dahil sa sobrang kakulitan niya and legality niya sa buhay. Parang ang dami niya pong ganap sa buhay. And sa likod po ng kakulitan niya, siya rin po yung tipong kaibigan na yung laging andyan kapag kailangan mo. And yung inspiration po na naiwan sa akin para ni Juancho ay yung pagiging halaga ng pagiging positive in our life. Because I realized na hindi mo naman po talaga kailangan maging seryoso all the time para makatulong sa isang tao. And minsan, enough na rin po talaga yung kahit ngiti, tuwa, and yung pagiging totoo mo po talaga bilang kaibigan. And sa totoong buhay, may isa sa buhay ko po si Juancho para sa akin yung pagiging masayahin and positibo sa buhay, lalo na sa mga taong nasa paligid ko. Kasi gaya rin ni Juancho, gusto ko rin po maging dahilan ng kanilang ngiti and makapagbigay po ng inspirasyon at motibasyon kahit sa ganung paraan lang. So talaga nga sabi nga ni Ken, dumanas sa mga papel na sa indang pinagkampanan, sindang napurot, Nasa inda din talagang sabi nga ni Ken, nagamit kung mo inspirasyon, lalo na, sinda po mga estudyante man sa presente. Nasa ngunyan, para pa sa tuya din na mga dugang, na mga kaputan, kanaraman mo na kamo ang madiretso sa national level, ang sa imong pagmatesin, kumusta? Naging experience din doon na makabot man sa national? First of all, syempre po, halong-halong emosyon. Mula sa unang araw ng script reading namin, sa mga araw na puyat po kami, and hanggang po sa huling araw ng aming production. Napakalaking experience na po ito para sa aming lahat. And nung tumutong na po kami sa nationals, ay mas na-appreciate ko po ang bawat isa, ang bawat rehiyon, kasi po, bawat rehiyon ay may kanya-kanyang istorya. Nila mo. So, grabe, sasabihin pa siya. Pero yun lang Pero syempre, bago kita magpasiring sa tuyong huring parte, kana sa tuya po tabi na programa dahil matatapos din hanggat deta niya to kung ana ni na sample ana sa tuyong actress, and of course ana sa tuyang best actress. So go ahead. Tuloy na talaga pagpamaynila mo? Oo. Hindi nga ako makapaniwala eh. Sa wakas, pumayag din si tatay. Huwag mong kalimutan Oo naman. Pag naging sikat na journalist na ako, isa-shoutout pa kita sa TV. Ella, tuloy na talaga pagpamaynila mo? Oo naman, hindi nga pumayag si tatay. Huwag mo kong kalimutan Siyempre naman, pag naging sikat na journalist na ako, isa-shoutout pa kita sa TV. Dapat lang. Alright, so talagang iyan na si Pasampol kana sa tuyang actress as in best actor sinasambitan niya to po na pelikula. Sa ngunya na syempre sa tuya din na huri na parte kana sa tuya din na sabi nga ni na programa. So sa ngunya hagadan tamo na ning mensahe, siguro representante na lang kana sa indong potabik sa tuya mga estudyante, si mga mautindong ipabutan in mga message. Go ahead. At first po, gusto po naming magpasalamat sa Department of Agrarian Reform, lalong-lalo na kay Secretary Estrella. Maraming salamat po for giving us youth this avenue for us to showcase our talents and skills. Dahil para po sa akin, it is a very big pleasure to showcase these stories na talagang worth it na ipakita sa lahat ng ating audience because they hold dignity and honor. Ayun po. And of course, I would like to congratulate our production, the Fifth Frame Production or Ecosoc Creatives. I am very proud of us, guys, and yun lamang po. Thank you so much. Hello po. Ang mensahe ko naman ay gusto ko rin pong pasalamatan ng Department of Agrarian Reform
dahil po binigyan niyo po kami ng plataforma na makapagbigay ng ganitong uri ng mga story or makapagkwento po. At syempre, magkaroon din po ng platform yung ganitong uri po namin ng art na hindi naman po araw-araw may ganito kami mga oportunidad, lalo na po as regional filmmakers and artists. And syempre, gusto ko rin pasalamatan ng mga taxpayers dahil ang buwis po nila ang nagpopondo ng mga ganitong plataforma ng gobyerno. Salamat sa sa DAR sa paggawa ng mga ganitong programs po, and thank you po sa ganitong opportunity. Laking pasasalamat po namin sa DAR dahil po sa pelikula Agrario na ipamalas po namin hindi lang ang aming talento kundi ang lahat ng kwento na malaman ng nakararami. Alright, sige, Diyos mabalos din. Yan sa munyan, balikan ta si Kagrario Lisa. Kagrario Lisa, baka po iwa ka mong maukot din, napabutan ng mensahe. Go ahead po. Yes, maraming salamat po sa opportunity ini na tinao sa Muya. This is really a great experience for the students as well as sila ang parang new champs ng ating Department of Agrarian Reform kasi we really need more passionate stakeholders na who are really creative. Kasi nga po, paano po ipapaabot ang programa silid kainin Project Split sa pamamaagi ng iba-ibang platforms. Kaya nga po, we are so talagang blessed na yung kitang iba-ibang media artists, yung kitang mga information officers who really connect their talents. This pool of talents really is something that we are really proud of. Kaya nga po, grabe, we're so thankful to the President. He being the President Marcos is the head of the Presidential Agrarian Reform Council. And of course, our very hardworking Secretary Conrad Estrella, as well as our RD Sindak, who has really inspired us through his motivation, guidance in our everyday work. So, of course, I'd like to say also na yung ating partners sa media, like your radio station, has been a very positive and very active partner po para masabi namin Sulong Agrario. Sulong Agrario, magsasakang Pilipino. Sulong Agrario, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agrario, tagumpay ng bawat Pilipino. Agrario sa bagong Pilipino. Alright, sa pagkikaya na Diyos mabanos sa tuyang putabi na mga nakaibahan man na mga bisita. Sabi nga ni Ken, kadakol putabi kitang nanodana sa presente, partikular sa pelikula Agrario, nasa na putabi na pinag-abilog para din po yan sa marhay, para sa satuya din na mga naghinanyog, tanganing mas mapresyar ang buhay, kana sa putabi na para and sa pagkikian, giraray Diyos mabanos, and sa ito pong antabayanan, si mga masunod pa man, na dasyon na kana sa tuya po tabi na programa. Giraray, ang programa ini, natod po tayo inihatod sa Indo, kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kan proyekto man na script. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno ikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agrario. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana.
Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.